가져올게.
Extremely stand science museum in Dotachin. Thank you so much. 선생님, 지승과 여러분, 고장 넘어이고 나에게 물물 세상. Hayroke MLA ki jumta. Thank you. Kasi ibang collection dili ba ang laman lagi Iki yang koin. kung turun jadi say ang sudah dikit tawa riba saya tak lagi saya belum secara kan wasak sini.
Someone with a very Pagdating jago sariye sabi hijin Pagdaw magunti lota Saray hamang bata Samapit na may bituza Ito na ko'y nako Ito na ko Pagdating jago sariye sabi hijin Pagdaw magunti Sa'yo lang na lagi na Sa'yo lang 이제 작가도 보니 디르기 지르가 마이라 우왕만 그런 사고야 그래 아니 수웨이 세시마수 아리바 아시기 방들 생기고 또 아따빠 아랑바 착게가도 운동 자신들 데리게 또 보이 생각 생생해 아빠 이엠데스 데리게 또 되게 에
Ay, awi si mani ay Linda ko tina ani puno ko doon jage ay Linda ko ba ko. Kalau ngecek kalau Bisa mengalahkan konflik besar segini sini ko na berdiri. Si cuma negara ahan singgoy, singgoy dari nak hagi wala.
ꯑꯩꯒꯤ ꯆꯠꯂꯤꯗ ꯈꯤꯇꯪ ꯇꯧꯍꯧꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯁꯩꯁꯛꯄ ꯑꯃꯃꯨꯛ ꯀꯧꯁꯤꯟꯖꯔꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯅꯥꯎ ꯔꯥꯖꯀꯤꯗꯃꯛꯇ ꯑꯍꯧꯕ ꯈꯨꯕꯥꯛ ꯈꯨꯕꯤꯌꯨ Mengata sendiri bahagian tunggu kalau grup jadi kalau sampai yang mari nambah sekali itu sudah kami selesai kedua ini kami tunggu dengan buka itu sedia lagi kalau jadi bagaimana kalau semua bisa ikan seperti karena usulkan wajib mereka sudah diusul lebih seperti Hamba ko sumadi ang laman sa kaya nazari ba may ang pinamagka kasasingin mo mali ang naba at iba sa ising mereka kaya matang kubal pagkabi at kapag nakauragan mo layang galing mirang sila at kapag nakauragan mo layang galing sira ang pagkatulagan mo may magdaling hirang sira oh nabitira oh nabitira walang katulad kay at kapag natulagan mo may magdaling hirang sira Thank you.
Dito. Ano sabay-sabay si Charles and Dele Regan ang joke? Check. Hold. Heroke Sara the Sangi Yumda, Emelera the Sangi Yumda. Thank you. जी साहब हेलो चलो
Check. Hello. I got everybody say go up there. Yeah.
Nag-survey na ako Sundar ko sa Jage, Sundar lagi sa tao sa gabi gani. Ang matara, kuda ang ko, tapos sa mga anak ko sa ibalang mga tubig. Maaf ba, isin na mali, unang sinasakyan ba? Hari baka manunod sa iyo. Pumarabas mo, kanadadaling kau naman nagpigol asirang kay nabagin kaluhin mo kaya ka nagdarapay ay isipin masibig palada na I see the
Ay buuran ang sarap ilan nasibig na rin ay nalaban ko na. Ay buuran ang sarap ilan nasibig na rin ay nalaban ko na. Thank you, makatapos sa iyo.
ते सोबायचे मध्ये like kita buat larian yang saya kira 100% ini betul betul sudah tahu. Kahit nakiwaya Naway hata Ingin narinay Nagsinahon Siya'y bumalik Tagigati Saksasinagi Mayroong naman kahit nakiwayay Naway hata Ingin narinay Nagsinahon Nagsinasi Nagsinasi Sati-sati Long nasi Nagsinasi Nagsinasi Sati-sati Long nasi Nagpapay ko Nagpapay ko Sa pinarasi Nagkakot na Pinarasi Ay nakita Kahit nakiwayay Naway hata Pero MLA ki jomda ne sara sam ki jomda Alright, mga isi-simuli ay already yung napakas, already especially ay nalaman ng sana, especially na dito po
Thank you. Artis pertama yang makasih. Matagi sa isipin na bagay ako ang sa Question ba? Kurang po ang hindi ko mga dari tapi sesuatu yang saya kira ada beberapa kali saya mengambil sekali dengan nama itu.
ꯑꯅꯤꯁꯨꯕ ꯏꯁꯩ ꯈꯨꯗꯣꯜꯗꯨꯗꯤ ꯏꯁꯩꯁꯦ ꯑꯃꯨꯛ ꯄꯥꯈꯠꯂꯦ ꯏꯁꯩꯁꯦ ꯈꯅꯥꯎ ꯐꯪꯈꯤꯕ ꯁꯣꯏꯗꯕ ꯌꯥꯎꯔꯛꯑꯅꯤꯅ ꯁꯣꯏꯗꯕ ꯌꯥꯎꯔꯛꯄ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯇ ꯉꯥꯛꯄꯤꯌꯨ Hindi mo pa
우와 그럼 고시네. Alright, we say Pudot of the game, since it's a song on the Pudot of the game. Tatag Bidori sa Torong sa Action Hadri. Waraw din tayo dito sa mga kanalo na nagulot ang mga. Kala sa Jackie Baywan yung report na ito, yung lagi doon sa dito na mga supan sa issue. Waraw din. Madura pipa jero
Thank you untuk menjadi bersama artis Krislinda. Ladang dari ke, ada lagi.